So, ito na yung raised bed ko ng peanut after maharvest lahat, pati yung tomato at yung parsley dyan. So, clean na yan and uh, may nilagay akong mga ganito oh, para madali ko silang makita. And nakatanim na dyan yung aking uh, garlic. And maaga ko silang tinanim this time kasi nag experiment na naman si Mama Che. Uh, usually kasi magtatanim ako ng garlic supposed to be sa mga end of October or early in November. So napaka-early pa siya ngayon na itanim kasi nag experiment si Mama Che kung ano ang magiging resulta nito. And uh, ang pagkakatanim ko dito, experiment din na naman to. Nagtanim ako dito sa gitna and nagtanim din ako dito banda So, we will see kung anong magiging resulta dito. Yung spacing ko dito is I think um 18 na centimeter, 18 18 and may dalawang klasing garlic dito. Isa yung garlic is yung old na garlic ko na for 3 years na and yung isa is yung bagong bili ko na garlic ang pangalan ni Theodore mga malalaki yun na na klase na garlic kaya inisip kong bumili kasi yung garlic na tanim ko ay sobrang liit nila talaga so we will see and uh, after few months from now update-update lang update tayo and kagabi nag ano sa kami nagfrozen uh, for the first time maaga sila ngayon So, kaya naisip ko na, ah, siguro itanim ko ng tusla early. Kasi early din nag-frozen <laughs> nag, ano, nag dito. So, ayan. sa so, update-update na lang tayo. So, ngayon dito, hindi ko pa sila nilagyan ng compost. Um, hintay ako maglaga ng compost next year na siguro around um, January or February. And for now, wala mo na akong ilalagay dito. As in, wala, Soil lang. And then pag mag ano na siya, pag may pag mag sprout na siya, may lumalabas na na ano, yung tawag nito. Basta pag mag magbunga na siya, may makita na akong na lumalabas, tsaka pa ako maglalagay ng cover niya para hindi masunog yung balat nila or maglagay ako ng cover nila, yung protection. So Yeah, we'll see kung ano magiging resulta dito. Excited talaga ako sa tanim na at terrador at kasi first time ko 'yan siya. Um, ang balak ko sa nang bilhin is yung red uh, red russian na garlic pero nung in order ko, hindi nila na-deliver. I think siguro nasa ibang bansa kasi yun, yun. I think sa Canada ata 'yun. And siguro hindi hindi nila ma-ship ma-shipment 'yun kasi malayo nga ako. So, kinansel nila unfortunately kaya uh, nag-ano na lang ako nagstick na lang ako sa terador. Buti nakabili ako ng Terrador uh, early. Uh, nabili ko to sila ata nung ano August pa. Um bago mago bago maubusan ba kaya binili ko sila ng maaga. Malalaki siya yung bulbs nila. And nakalimutan ko lang magano uh, mag-video kasi na super excited ako and gusto ko din Uh, matapos agad kasi um sumundo pa kasi ako ng mga bata. Uh, hindi na ako nakapag-video nung tinanim ko dito kasi andito na yung mga bata at nagbisita din yung lolo ng mga bata. <laughs> Ginulat kami. Ginulat niya ako while uh, nagtatanim ako dito sa likuran. <laughs> so, yeah. Yeah, sabi nga, sabi din ng ano ng lolo ng mga bata, super early ko daw nagtanim ng garlic. So, ayun sabi ko na sa kanya, experiment ko to. Usually, nagtatanim ako ng ano, late October or early in, early week in ano, November. Last year, ano, um, uh, first week of November ako nagtanim or middle of November na. So, ayan, for two years ago, nagtanim din ako sa late October. And yung last ko din na tanim, I think October din yun, Yung first na tanim ko, October din yun. So, This is I think this is my uh, first time na mag ano pagtatanim ng uh, garlic. So ayan. And first time ko bumili ng <laughs> garlic para sa pagtanim. Sabi ng asawa ko, sobrang dami na daw ng garlic namin. So sinabi ko sa kanya kanina, alam mo wala na tayong garlic na titira. <laughs> hindi na yun aabuti ng ilang months, hindi na yun aabuti ng next year. Kasi mga garlic na natira doon sa bahay namin ngayon is yung mga maliliit na garlic na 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 tinabi ko kasi yung tinanim ko dito is yung mga, mga malalaki na bulbs hindi yung, ay, yung clover, malalaki na clover, hindi yung maliliit. Yung mga maliliit, sila yung uh, gagamitin ko uh, para sa si kitchen. Kasi ang sabi nila, the more daw na malaki yung cloves na itatanay mo, big chance daw yan na malaki din yung ang um, harvest mo. Kaya naisipan kong bumili ng malalaking ang um, malalaking garlic so yung malaking garlic lang nakita ko is yung tirador lang tsaka red red russian pero yung red russian hindi ko na nabili wala akong ano, red uh, red russian na garlic dito sa dito banda sa amin so nung nag search ako sa internet ewan ko ba kung bakit and uh, maybe I will try next year and may isa din garlic na gusto kong bilhin uh, from ano sa Spain yun um, malasa daw yun sya so we'll see next year another next year na naman. So, hindi ko na to sila lalagyan ng cover. Tinanggal ko na siya. And, ililigpit ko na yon, And, uh, tatanggalin ko na din to siya. So, yan lang po yung aking pagtatanim ng aking garlic for now. So, we will see and update na lang tayo next year kung anong magiging resulta dito, no? So, ayan. Thank you for watching, everyone. Bye-bye!